So, ito yung kwarto ko sa quarantine facility namin. So, ayan. Medyo maliit lang. Kasi lang naman ako. Tapos, okay naman dito. At, medyo mainit. Tsaka, bawal kami lumabas. Kailangan palaging naka-face mask. Saka sa bawat kwarto may 7 call para sa mga LSI na dumating. At saka ito naman yung mga lagayan ko ng mga pagkain. Ayan. Ito naman yung CR namin. Nasa gilid lang ng room. Talaga kami makalabas-labas dahil balot na balot ng plastic yung buong paligid ng kwarto. Ito naman yung silbing releasing ng mga food packs namin. Tara, pasok sa kwarto.